vlog. Oh, shoutout sa mga ano natin, no? Pakinggan na rin kayo mga paps. Kayo yung nag-sniper. Shoutout sa mga taga-Urbis din, no? Rider na yung mga naglalaban, guys. Ano? Big liwanag. Ayan, sa 106. Boss, dito sa kaliwa sa 87. Paalisan lahat ang hindi kasama dyan. Ayan. Labas lahat. Ayan. O sige, pupunta na kayo kahit wala kayo yung number. Wala na mga advantage yun. Diba? Sticker lang yan. Sige, boss. 87, 106. Mamaya ako tumasok tayo dun sa ating kaliwa ko ang
Malakasan na mga los. Malalaman? Hindi sa pwede matakon. Hindi ko naman siguro may mga namin sa Israel para matrasin, di ba? Malakasan na to. Isa-isa namin ngayon patrasin. Dito ba sa taas? Ini nasa alam ba yan? Kamay naman. Uy. Maluwag yung ano ngayon, oh. Waling ka nga waling. Ang waling mo. Mungkin Tagal mo. Ayan na nga. Mainit sa labanan na mainit. Ayan yun na, ngayon na patak. Dito na! Oy, panalo yung nasa kaliwa. Kaliwa. Panalo yung nasa kaliwa mga idol. Magaling ka rin pagkutan mo. Sana yung nasa kanan. Masih supustahan dyan. Vlog. Oh, shoutout sa mga natin, no? Tagay na rin kayo mga paps. Kayo yung nag-sniper. Shoutout sa mga taga-Urbis din, no? Taga-Urbis din ako, mga paps, eh. Mga pulis, pag may nakita ko kayo na pupustahan, huliin nyo po. Ayan, bawal puti ko yan. Huliin nyo po kayo. Boss, hindi ito tatakbo talaga. Maniwala kayo. Hindi ito tatakbo hanggang may tao dyan. Sa kanan, yung nakapula, sa t-shirt, na naka-black na shorts. Atras, kung tumawin na mag-asama, para kayo nasa luneta. Ano, nasa luneta. Luwag pa. Masigit pa yan. Luwag pa.
Mas higit pa yan. Sige po, luwag ka po. May mga bumili, boss. Kamukha mo si Piolo dyan, ang bago mo. Bili po. Bumili po muna, bumili. Para start engine. Wala na pong tatawid, wala na pong... Awarding ng PCB PLS sa agad. Punta na po kayo doon. Start engine. All riders, good luck. Ayan na naman! Ay, mga pinakawin na naman! Hinapot na tayo sa balik kakasabay. Tapos na wala kami para sa 77. Ayan na naman, may mga naman! Nagtagal tayo